Umaga po sa inyong lahat, no? Sa lahat po ng mga nakikinig ngayong umaga. Siguro nabigla kayo at nagpatawag kami ng isang press conference ngayong umaga. Ito ay tungkol sa gera laban sa droga, the war on drugs. Kakalipas lamang ng taon and we think it is but fitting na itong mga araw na to, ang unang linggo ng taong 2023 ay aming ilatag kung anong gagawin namin sa gera laban sa droga. Mga kababayan, siguro alam po ninyo kung anong ginawa ng Philippine National Police noong mga nakaraang buwan. Ang ating Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos ay umupo ang administrasyon noong July 1. Ano ang nangyari noong July 1 hanggang sa ngayon? Magbabalik tanaw po tayo. Ang records ng Philippine National Police ay higit kumulang 10 bilyon ang nakumpiskang droga. Ito'y malaki kung tutuusin. At ano yung mga malalaki rito mga lugar? Kung di ako nagkakamali, nung pag-upo ko pa lang noon, wala pang 2 linggo o 3 linggo, dito sa may San Fernando, Pampanga, worth about 300 to 400 million. Sumunod, napakarami pa. Meron pa sa Quezon City. No? Pero ano ang pinakamalaki sa lahat? Ito yung nangyari dito sa Maynila. Pero paano nangyari sa Maynila? Mga kababayan, ito'y nagsimula noong nagkaroon ng buy-bust dito sa Ermita. No? Isang nangangalang Salingguba at Adero ang nagbebenta ng droga at siya ay tiga Santa Cruz, Maynila. Si Atadero ay nagbenta ng 2 kilo. Ang halaga nito ay 13.6 million. At nung siya'y nahuli, may sinabi siya na kasangkot ang isang pulis dito. Dahil dito ay sinama, gumawa kagad ng operasyon ang Philippine National Police at doon natunton ang isang malaking bodega. Nakita rito at nahuli ang isang Master Sergeant ng Philippine National Police. Ang pangalan niya, Rodolfo Mayo. Ano ang nakuha sa possession ni Mayo? 2 kilograms of suspected shabu valued at 13.6 million, a silver Montero Sport with plate number IDs with this PNP ID, PDEG ID, a caliber 9mm Beretta, magazines loaded with live ammo. Pero higit pa rito, ay naituro ni Mayo kung saan nanggaling ang kanyang mga droga at bumuluga hindi lamang sa Philippine National Police, kung hindi sa buong bansa. Probably ang pinakamalaking huli sa kasaysayang ng PNP. Higot kumulang 990 kilograms ng shabu. Sa street value nito ay nakakalaga ng between 6.7 to about 7 billion pesos. At ito ay nangyari noong October 8. Makikita nyo sa mga larawan kung kano kadami ito. Pagkaraan ng 3 buwan, higit kumulang, December 6, 2020, dito sa opisina mismo sa Bonifacio Street, Barangay Upper Pigutan, Taguig, ng mismong Philippine Drug Enforcement Agency. Nagsagawa ang Philippine National Police Southern District Office ng isang operasyon. At muli, ano ang bumulaga sa atin? Ang nagbebenta mismo ng shabu ay ang chief ng PIDEA dito sa lugar na ito. Ang pangalan niya, Enrique Lucero Gumba, ang chief ng PIDEA sa Southern District Office, Anthony Albastro Alcazar, Agent Jaire Laguno, Mark Warren Malyo.
sa investigasyon na ginawa ng ating kapulisan. Nakakabigla na malalim na ang impeksyon dito sa kapulisan. Yung kay Mayo, hindi lamang si Mayo kung hindi marami pang pulis ang kasangkot dito. Sa PDEA ay ganun rin. Ano ang sinasabi ko, mga kababayan? Mahirap lumaban sa gera na ultimo ang kakampi mo ang babarel sa likod mo. Kinakailangan linisin natin ang hanay natin. Kailangan ang tiwala ng taong bayan ay lalo magtiwala sa atin kung tayo'y makakatagumpay. Tandaan po ninyo, from the issue ng tiwala, we have these moral obligations sa ating mga kababayan na maski anong bahid tungkol sa droga ay wala tayo para tayo maging epektibo. Bakit ko sinasabi ito? Pagkatapos namin pag-aralan ng ilang buwan ang problema natin, lumalabas na malaki ang problema dito sa kapulisan. Lumalabas na merong mga general, merong mga koronel na sangkot sa droga. At ayon sa rekomendasyon ng Chief PNP at ng ilang kapulisan, ako ay nananawagan sa lahat ng full colonel hanggang sa general, ako'y umaapila na mag-submit ng courtesy resignation. Alam kong mabibigla kayo, pero this is the only way to make a fresh start. Maraming bansa ang lumaban sa droga. Mas mayayaman sa atin, pero nagkalat ang droga sa kanila. Ito'y hindi laban ng mga mayayaman na bansa. Ito'y laban ng puso ng bawat isa. Marami tayong kapulisan na talagang andun, lumalaban. Nakita ko kung paano magtrabaho sa baba. Binubuwis ang sariling buhay. Alang-alang sa droga. Pero paano ka lalaban kung binubuwis mo ang buhay mo at ang mismong boss mo pala ang kalaban mo? Mabigat po ito. Mabigat itong gagawin natin. It is a very radical approach to this problem. But I do believe we must cleanse our ranks. Kaya ako ay umaapila sa lahat ng full colonel hanggang general to submit a courtesy resignation. There will be a committee of 5 formed. Itong committee na to ang magsasala ng bawat isa. For the meantime, tuloy-tuloy pa rin ang serbisyo at huwag sila mag-alala kung sila'y malinis, wala namang problema. Maayos naman ito, iilan lang naman ito. Maniwala kayo, iilan lang to. Pero nasa posisyon silang kritikal. Sana maunawaan po ng taong bayan kung saan ako nanggagaling. Ito lang po ang masasabi ko sa inyo. Iba ang pera ng droga. Iba ang hawak nila. Nakakatakot po itong mga taong ito. Pero huwag kayong maalala. Kung lahat tayo matatakot, walang mangyayari sa atin. Lalabanan natin ito kung sama-sama tayo. At tandaan nyo ito. Para sa kasamaan magtagumpay, mananahimik ang lahat ng mga babait na tao. For evil to triumph, it is for all men to do nothing. At hindi tayo papayag dito. Lalabanan natin ito. Mga kasama, itong laban na to ay hindi para sa atin ito. Para sa ating anak, sa ating bansa, sa ating kinabukasan. Sana matulungan nyo kami rito. This is a very radical approach
Pero alam ko, magtatagumpay tayo. Inuulit ko, mga kapulisan, huwag kayo mag-alala. Marami sa inyo at karamihan at lahat. It's just iilan lang ito. Please be with me in this fight. Yan ang sinumpaan natin sa ating batas. When we took our oath of office as public officials, in accordance with the Constitution, tandaan nyo ito, ang maglingkod sa bayan.